Kain po. Dili. Hello mga kawigel, yan, nawa po na maging maganda ang pasok ng New Year ngayong taon po na to, 2026. Kaya sa umpisang taon na to, ay magmumukbang po tayo ng lechong kawali. Yan, malutong po yan. Tapos ito po, meron po tayong super jumbo na shrimp, garlic butter po ang pagkakaluto. Nandiyan po ating mga kanin. Andito po ating spicy suka, maraming bawang at sibuyas. Andito po ating mantomi. Pero bago tayo magsimula, pray po muna tayo. So yung hugas po tayo ng kamay, mukbang na po tayo. May soft drinks din po tayo. Isa natin sa lechong kawali. Kain po. Laki. Super jumbo po ito. Wala ko tayo makuha prawn. Sobrang mahal, hindi po kaya ng budget. Kaya ito po, super jumbo na lang. Sarap. So, natin sa suka. Ito tayong kanin. Sili. Kain po. Sarap. Mag-iingat mo ang lahat, ho. Sa mga nagpapaputok dyan, sana ingat po kayo. Ito, puputukan na rin po sa likod natin. Sarap. Bagay. Garlic butter, masarap po. Lasa. Natin ang taba. Itong kawali. Dili.
Unang pasok ng taon, butok-batok agad. Labo. Laki. Pasensya na po kayo sa amol. Comment down below po kung ano po yung kinakain nyo ngayon. No? Kung ano po yung naging pinagsalu-saluhan nyo ito pong New Year. Pero actually, mas gusto ko po itong shrimp kaysa sa prawn kasi ito po mas malasa po talaga. Natatabangan po ako sa prawn. Tsaka mas natitigasan sa laman. So, umanap lang ko kayo ng malalaki talaga. Okay na rin pag malalaki po talaga. Tara. Ito na maraming sibuyas. Bawang. Pasensya na ako, sinisipon na naman ako. Excuse me po.
Grabe, sarap sa suka. Excuse me po. So, angkat po tayo dito sa YouTube. So, hindi po tayo magkakakat na po kahit may mga ubo-ubo. Nag-ubo-ubo o singot-singot. Diretso na po tayo. Pasensya na po. Sinipon na. Sa mga nagtatanong po dyan kung ano po itong kanin ko, shirataki rice po. Makadalasan po kasi low carb ako. Tapos intermittent fasting po. Oh. Sili. Sabi nung iba, bakit di ko pa kinakain yung balat ng shrimp. So, pasensya na ako, talaga hindi ko kaya. Sakit ko sa lalamunan pag nilulunok. Sarap.
Maglalas bite na po tayo. Excuse po. Sarap na combination.